Josh Marinaldo mga kabakyard, and welcome back once again sa isa na namang episode ng Bicol Backyard Aquaria. So andito po tayo ngayon at binigyan tayo ng pagkakataon may ipakita sa inyo yung mga humble guppy place ng ating kaibigan na si Sir Stephen Bukay. Dito lamang po ito sa San Lorenzo, Tabaco City. So tara po! So, yun po mga kabakyard. So, dito po tayo ngayon together with Sir Stephen. Thank you very much, sir, sa pagbigay ng time. Maraming salamat din po, Master Eno, Grabe. sa pagbisita. Alright. So, yan po, no? So, pinagbinigyan tayo ng pagkakataon ni Sir na ma-showcase yung kanyang mga alagang isda. So, by the way, si Sir Stephen ay President ng GAP Bicol Chapter. Alright. Okay, magandang araw po. Ako po si Sir Stephen Bukay, President ng Guppy Alliance Philippines Bicol Chapter. Yes. So, alright. So, simulan na natin. Okay, itong pag-uusap na to. So, sir, karamihan na tanong natin, gaano na ba kayo katagal na nag-kikip ng Guppy? Guppy. So, anong taong kayo nag-start? Nag-start ako way back 2013, I think. 2013. And then, nag-stop ako nung magkaroon ako ng asawa. And that was? Way back 2016. 16. Alright. So, And then, nag-umpisa ulit ako ngayon. Mag-alaga ng guppy is, I think 2000, nung pagpasok ko sa, sa TNHS is 2017. Alright. So, 2017 and at the present. Alright. Okay, at So, present. yun po, no? So, from 2013. 2013 ako nagsimula. Maghilig. Yeah, at present. Mag-alaga ng guppy. So, ngayon naman po, sir, bakit naman Guppy. Guppy Okay. yung nahiligan nyo? Karamihan sa tanong po kasi is bakit daw guppy? Oo. Ako po kasi personally, kung makikita natin ang guppy, para siyang saranggola sa ilalim ng tubig. Alright. Yun ay yung para sa akin lang. Maraming isda na magaganda, pero na-attract kasi ako sa guppy. Kasi kung makikita nyo, pag lumalangoy sila, para silang saranggola. Kung merong saranggola sa himpapawid, meron ding saranggola sa tubig. At yan yung guppy. Yan. Okay, so yun po, no? So, napaka-attractive talaga yung guppy fish. Lalong-lalo na iba't ibang iba't ibang strain, makikita. So, ilan po ba lahat ang yung strain dito? Sa kasalukuyan po, meron akong AFR, AFR. yung aking Midnight Glow o Blue Moscow. And then, halos kasi karamihan sa yung gusto kong strain is yung mga variegated yun, yung pattern po, yun ang hilig ko. So, sabihin Most natin, especially yung aking King Cobra and then yung aking mga lace. Meron akong red lace, purple lace, pink lace, and then yung aking dinidevelop na cherry pink grass, black grass, and then yung blue King Cobra. alright. So, yun po, no? So, ang dami. Okay, so kumbaga lahat 'yon, it's a challenge 'yun kasi pattern no? Pattern. So napaka-challenging na i-maintain yung pattern. Alright. So, sir, dahil syempre alam naman natin po kayo na frontliners kayo, no? So, registered. Ang inyong pong lingkod ay isa pong registered nurse. Opo, sa government. Opo, government. So ngayon, ang tanong, sir, paano nyo napagsasabay? Which is, in fact, di ba? Nag-duty kayo and at the same time, since itong mga alaga natin, kailangan nito ng time. Di ba? Pagpapakain, paglinis. So, paano nyo yun? Ano yung mindset at paano nyo na-execute yun? Ganito po yan. Meron mo kasi sa pag-aalaga ng isda is yung feeding time nyo. Dapat bibigyan nyo siya ng, ng oras. Ako po kasi bilang, siyempre depende sa schedule, 2 times po ako nagpapakain. Kung medyo alanganin yung oras, syempre, kailangan mong gumising ng maaga, pakainin mo na sila, and then pag uwi mo, kailangan mo rin silang pakainin ulit. Yun po ang aking strategy. At yun din po ang aking routine
upang hindi mapabayaan ang aking alagang isda. Okay. So talagang naka-time manage. Naka-time, Mm. parang may time management tayo. Oo. So talagang dedicated And po. then, during Saturday and Sunday, doon po ako naglilinis ng aking tank. 1 Okay. week po yan. So sa isang linggo at least mga ilang beses kayo tawag dito, water change. Weekly lang. Once a week lang ako nag-water change. Once a week. Alright. So yun po mga ka-backyard, no? So ngayon, ano yung mga iba pang tips na pwede mong i-share sa mga, lalo na sa mga baguhan, ano po sa gagapi na ito? Okay po. So far. Napakagandang tanong po galing kay Master Eno. Oo. Tips ko lang po sa mga baguhan. Mm. Kung gusto nyo po talagang magkaroon ng magandang quality ng gapi, is dapat po meron kayong interest. Yes, Yun yung po ang interest. pinaka-importante. Kung wala kayong interest sa paggagapi, wag na kayong magapi. Mag-alaga na lang kayo ng ibang isda. Pangalawa po, is yung pumili kayo ng pagkukuhanan nyo ng breeding materials, yung talagang trusted, hindi yung talagang sabihin nating hindi naman actually Reputable. yun, reputable. Hindi naman actually dahil champion siya o Yes. palagi siyang imported yung kanyang line, yun. Dapat reputable and then respetado. Yes. And then pangatlo po is dapat meron po talaga kayong lugar. Ayan. And bibigyan nyo ng panahon. Oo. Yun yung pinaka-importante. Bibigyan nyo siya ng panahon. See, mga ka-backyard, so coming from the words of Sirs Stephen, no? So, pinagsasabay niya to, okay? So, yung duty niya, everything. So, very admirable, di ba? Sa coming from the words of a hobbyist, fellow hobbyist, okay? So, yun. Ano pala yung mga pakain natin? Yan, lastly. Ang ginagamit ko pong feed sa aking gapi ay Mm-hmm. yung wachupong po. Oh, wachupong. Yan, wachupong. Oh, this is not a sponsored video, but wachupong, baka naman. Wachupong po, especially yung astaxanthin, yung Yes. enhancer ko po. And Oo. then yung GP. aking GP99. Yan, GP99. Okay, Ayan. pakita natin. Okay, so- GP99. Yan po ang aking ginagamit. Oh, so this is not a sponsor again, pero GP99. Baka naman. Yan. Ayan, okay. GP99 po. Oo, so yan. And then, yung BBS. By the way po, dahil po sa schedule ko ngayon sa trabaho, morning, ito yung pinapakain ko, wachupong and then GP99. Tapos po, pag uwi ko, mga 5 siguro yun, dun po ako magbibigay ng BBS. Alright, so alternate. Alternate. By the way po, meron ako dito mixture Mhm. ng aking feeds. Oo. Pinaghahalo ko po yung dalawa, which is 2 scoop nito and then 1 scoop po ng aking astaxanthin. Astaxanthin. Yun po ang ginagawa kong feeds. Oo. And para sa akin po, subok talaga itong magandang pagkain sa gabi. Yes. So, yun po, no? So, may tips pa tayo ng ating mga combination combo, di ba? Right? Which is true. Kasi ako rin, personally, na-experience ko talaga yung astaxanthin, which is a color enhancer Color siya. enhancer. And then, yung GP99 is for the protein. Okay? So, again, this is not a sponsor, pero baka naman. Joke na po. So, anyways, Dagdag ko lang, yeah. Sir Sige, Edo, sige, ano, sige po. pag may mga yung aking alaga may sakit, Oh, sakit, let's say may finrot or ano yun, yung white spot, White spot. hindi ako masyadong gumagamit ng yung mga aid, yung ganyan. Rock salt lang po talaga. Yes. Yun lang po talagang ginagamit. Asin. Asin. Alright. And then sa BBS po, kapag ako mag-prepare ng BBS, nagpapakuha po kasi ako, meron po kasi akong kaibigan na pinapakisuyuan na kumuha ng tubig alat. Bakit Dagat tubig talaga. alat? Bakit tubig alat? Kasi po para sa akin, yung tubig alat o yung tubig dagat is nandun na yung ano niya, tamang timpla, yung tamang alat, hindi mo na kailangan sa kumpara sa rock salt, meron siyang meron siyang Tama pang tamang amount. mixture. Oo. Yun. Yes. Oh.
So, yun, no? So, special case, di ba? So, gumagamit pa siya ng Tubig dagat. tubig dagat. So, which is mainam naman talaga yun sa pagbubuhay ng ating Artemia. Okay, or BBS. So, alright. So, yun ha. May mga tips pa tayo mga ka-backyard. So, yun. So, siguro maraming, siguro meron kayong makukuhang matututunan sa maikling video na ito, no? With Sir Stephen.